Magandang umaga sa lahat at ngayon ay may panibagong leksyon tayo na tatalakayin at narito ang ating paksa. Ang ating paksa na tatalakayin ngayon ay more on familiarization siya. Okay? At sana ay makuha natin. Ito ay ukol sa mga konseptong pangwika. Okay? Ibig sabihin, lahat ng bagay na mauugnay natin sa wika. At narito yon. Una, yung wikang pambansa. Ano nga bang ibig sabihin ng wikang pambansa? Ano ang kaibahan ng wikang pambansa sa wikang panturo at saka wikang opisyal? Pangalawa ay bi bilingualismo. Ano ang kaibahan ng bilingualismo sa multilingualismo? Pangatlo, homogenous. Ano ang kaibahan ng homogenous sa heterogenous? Pang-apat natin ay ang linguistikong komunidad. Kumusta ang sitwasyon sa ating komunidad. Ano ang ginagamit na wika sa ating komunidad? Unang wika at ikukumpara natin ito sa pangalawang wika. Simulan na natin. Una nating matatalakay sa mga konseptong pangwika ay ang wikang pabansa, wikang panturo at wikang opisyal na kung saan ang mga ito ay tinatawag nating dihore. Ibig sabihin, naaayon siya sa batas o nakasulat siya sa batas at de facto, ibig sabihin, ang tatlong ito ay totoong ginagamit sa realidad. At ito ay makikita natin sa 1987 Philippine Constitution Article 14 at makikita natin yan sa Section 6 to 9. Kung titingnan natin yung ating Philippine Constitution noong 1987, dyan nakalagay yung ating teritoryo ng ating bansa, dyan nakalagay yung mga paano maghalal ng isang uh, opisyales nandyan lahat. At yung education nasa Article 14 at yung sa wika natin ay nasa Section 6 to 9 nakafocus. Ngayon, tatalakay natin yung bawat isa. Ang wikang pambansa ay yaong wika na naiintindihan ng Tagaluson, Tagabisayas at Tagamindanao or national language natin. At ito ay nakasaad sa 1987 Philippine Constitution natin, Article 14, Section 6. At nakasulat dyan, nakalagay dyan na ating wikang pambansa ay Filipino. Pangalawa, wikang panturo. Pag sinasabi natin wikang panturo, ito ang mga lingwahe o wika na ginagamit sa loob ng paaralan or sa classroom. Ginagamit ng guro bilang medium sa kanyang pagtuturo. At narito ang mga Uh, wikang panturo natin na nakalagay sa 1987 Philippine Constitution, Article 14, Section 7. At nakalagay doon na ating wikang panturo ay Filipino, Ingles, at wikang Panreion. Okay? Filipino para sa araling panlipunan at para sa Filipino na asignatura. Ingles naman para sa matematika, para sa syensya, at maraming mga subject. At yung wikang panreyon, kung mapapansin ninyo, nung sa baitang isa hanggang baitang tatlo, ang ginagamit natin yung mother tongue. Okay? Yan ay sa wikang panreyon. At ngayon naman, punta tayo sa wikang opisyal. Wikang opisyal, ibig sabihin ginagamit ng mga opisyales, ginagamit ng taga-gobyerno, ginagamit sa loob ng pamalaan. Ano yung nakasulat sa dokumento? Ano yung ginagamit kapag nakakaroon ng session? Yan ang ating wikang opisyal. At yan ay nakasaad sa Article 14 pa rin sa ating Constitution, Section 7. At nakalagay doon na ang ating wikang opisyal ay Filipino. Uh, hindi uso yung Filipino noon, more on English tayo. Pero dahil doon kay Marcos, nagsagawa siya or naglagay siya ng batas na dapat it ang Constitution natin nakasulat siya sa Filipino. At yung mga Department of Education, Department of Health, Department of Justice ay mayroon din sa Pilipino. Kaya mayroon na tayong kagawaran ng edukasyon, um, kagawaran ng kalusugan, mayroon na tayo dyan. Okay? Filipino, English, wikang panreyon, at higit sa lahat, optional kung gusto ninyong gumamit ng wikang Kastila or Arabic. So, kung titingnan natin yung ating konstitusyon, napakaluma kasi nandyan pa yung Arabic at Kastila. Okay? So yan ay nakasaad sa ating constitution. Pangalawang matatalakay natin ay ang kaibahan ng homogenous at heterogeneous. Paano natin masasabi na ang isang pamayanan ay homogenous? Paano natin masabi na ang isang bansa ay heterogeneous? Narito yan. Pag sinabi natin homogenous ang isang lugar, kapag iisa lamang ang wikang sinasalita. Same accent ang ginagamit sa isang lugar, homogenous yan sila. Pero kapag ang isang lugar ay maraming wika ang sinasalita or mayroong isang wika pero iba-iba ng accent or punto, yan ay heterogeneous. Pag sinabi kasi natin homogeneous mula sa isang pamilya, isang clan. Pag sinabi nating heterogeneous, maraming sources mula sa iba't ibang pamilya. Okay? Yan ang homogeneous at heterogeneous. Magbigay tayo ng halimbawa. Sabihin niyo kung ang isang lugar ay homogenous or heterogeneous. Una, Pilipinas. Homo or hetero? Okay, mahusay. Ang Pilipinas ay heterogeneous. Sapagkat maraming wika ang sinasalita sa Pilipinas. At kahit sa Luzon, alam natin na Tagalog sa Luzon. Pero kahit na Tagalog, iba-iba sila ng accent or pagsasalita. Di ba? Ala, e, eh, punta ako dyan, e. Eh. Di ba? masasabi mo Tagalog siya pero iba yung kanyang pagsasalita. That is heterogeneous. Mahusay. How about Japan? Okay, homogeneous. Masasabi natin na batay sa mga survey or kasama ang Japan sa mga bansa na masasabi nating homogeneous. Pangatlo, Korea. Okay, mahusay, homogeneous din ang Korea. Ang Amerika, Okay. Tama, homo homogenous. Tama rin ang heterogenous. Kasi special case yung ating Amerika. Noon, ang Amerika, that is homogenous. Pero ngayon, masasabi rin natin ang Amerika ay heterogenous. Kasi nga, dahil sa migra migration na nangyari. Ah, uh, marami, marami, ng mga Pilipino sa Amerika. Di ba mayroon ng community ng mga Pilipino sa Amerika? Ibig sabihin, nakaka influencia yun sa kanilang pagsasalita. At marami ng mga lahi na pumupunta sa Amerika na nakaka influencia sa kanila. Okay? Ibig sabihin doon na malagi talaga at nanirahan. So yung Amerika ngayon, masasabi natin na heterogeneous ang Amerika. Okay. Punta tayo sa isang leksyon. Okay? Ang bilingualismo at multilingualismo. Paano natin masasabi ng isang tao ay isang bilingual o ang isang tao ay multilingual? Yung hetero at homo, tumutukoy yun sa lugar. Ito naman tumutukoy sa tao. Kung ikaw ba ay bilingual, kung ikaw ba ay multilingual. Okay. Unahin natin sa bilingual. Pag sinabi natin bilingualismo, ang isang tao ay may kayang magsalita, kayang magsalita ng dalawang wika na may kahusayan. Alam niya yung struktura, alam niya yung grammar, alam niya yung ibig sabihin ng mga expression ng salitang yaon. That is bilingualismo. Okay? Dalawa. Wika ang alam. Pag sinabi natin multi, mahigit sa dalawang wika ang alam mo. Okay? For example, ako, hindi ako bilingual sapagkat ang alam ko na wika, I think, four or five. Uh, we have bisaya. Alam ko magsalita ng bisaya. Okay? Um, bagobo. Okay? Bagobo. Yung lola ko is bagobo. So, alam ko rin, makakaintindi din ako ng bagobo. Then... English, okay? Kahit na nandoon yung uh, hindi ako confident sa pagsalita ng English, pero kapag mayroong nagsasalita sa akin, naiintindihan ko siya at nakaka-express ako, okay? Then we have also siguro 50-50 for Nihongo, okay? Kasi nag-aral din ako, nag-take ng exam for Nihongo, okay? I think ano, uh, uh, lima Tagalog. Okay, so lima. Okay, multilingual tayo, lima. Ang masasabi natin na ang Luzon pwedeng bilingual, 'di ba? Kasi nga alam nila is Ingles at saka Tagalog. Pero Bisaya, hindi ilaya nila alam. Okay. Now, meron akong dinagdag dito na information, monolingual. Okay. Pag sinabi nating monolingual, isa lang talaga yung lingwaheng alam mo. Okay. And that is monolingual. Bigay tayo ng sample. Okay. Sabihin niyo kung ang taong nakikita ninyo ay monolingual, bilingual, or multilingual. Unahin natin si Dr. Jose Rizal. Okay, very good. Dr. Jose Rizal, la alagpas 20 yung alam niya na wika. So si Dr. Jose Rizal ay isang multilingual. Okay, very good. How about Vice Ganda? Yes. Pwede nating masabi na si Vice Ganda ay bilingual, Tagalog at saka Ingles. Okay, very good. How about si Sana? Okay, sa ano siya, um, kung K-pop lover kayo, kilala niyo si Sana. Okay. Pwede nating masasabi na si Sana ay isang bilingual kasi si Sana isang Japanese. Okay. Ibig sabihin alam niya mag-Japanese eh nasa Korea siya so alam niya mag Korean or mag -hangul. Okay. How about si Nobita yung sa anime? <laughs> okay. Masasabi natin si Nobita isang monolingual. Kasi yung nakikita natin nag-dub, hindi yun talaga actual na sinasalita niya. Si Nobita isang Japanese at kung makikita natin yung kanyang mga palabas sa Japanese, yun lang talaga yung sinasalita na. So, monolingual si Nobita. Okay, naintindihan natin. Sunod tayo. Ang susunod natin na leksyon ay ukol sa linguistikong komunidad. Okay, ano, ano nga bang ibig sabihin ng linguistikong komunidad? Ayon kay Bernales et al., ito ay isang termino sa sociolinguistika na tumutukoy sa isang grupo ng mga taong gumagamit ng isang variety ng wika na kanilang nauunawaan, na pagkakasunduan at may sariling interpretasyon at kahulugan, maging kultural na kaakibat nito. Ibig sabihin, sinasabi ng linguistikong komunidad, ano yung kamalayan natin sa isang lugar? Ano yung sinasalitang wika sa isang lugar? Pumunta ka ng Davao, alam mo ba kung ano yung sinasalita sa Davao? Pumunta ka ng Digos, pumunta ka ng Hagonoy, pumunta ka ng uh, ibang bansa, Singapore, pumunta ka ng Amerika, ano yung alam mo doon sa mga sinasalitang wika sa isang lugar? Yan ay ang linguistikong komunidad. Bigay tayo ng halimbawa. Okay, sa Davao, pumunta ka ng Davao. Kung pupunta ka ng Davao, nandyan yung pagsasalita ng Bisaya, Dabawenyo. Di ba? Nandyan yung pagsasalita ng Ingles ng mga tao. Nandyan yung pagsasalita ng Tagalog. 'Di diba? Yan ay ang nangyayari na lingguwahe na ginagamit sa Davao. Yan yung linguisticong komunidad nila. Sa Digos, punta ka ng Digos. Ano yung mga lingguwahe sa Digos? 'Di ba? yung Bisaya, of course. Masabi natin Gaylingo, 'di ba? Pwede rin yung mga lingguwaheng salitang kalye, yung mga shortcuts sa mga text, pwede natin. Yung mga makabagong mga pananalita, uso dito sa Digos. Okay? Biglish. Ibig sabihin, yung pinagsamang Bisaya at English. Yan ay ang yung nangyayaring linguistic ko sa atin. Okay? Singapore. Ano ang mga nangyayaring wika o ginagamit na wika sa Singapore? Nandyan yung English. Actually, napakahusay nila magsalita ng English. Okay? Uh, Mandarin. ano rin sila? Mahusay sila sa Mandarin. Uh, yung salita ng mga Indian. Kasi kung pupunta, kasa Singapore ang daming mga Indian at nakakaintindihan sila. Okay, si so, big sabihin uh, itong lugar na to is grabe yung respect nila sa bawat kultura ng mga tao. So ano rin, uh, sobrang progressive ng lugar. So yung makikita natin yung lingwahe dyan, halo na. Okay? Then Ateneo, di ba? Isang komunidad din yung Ateneo na lugar, uh, isang paaralan. So sa bawat paaralan, may kanya-kanya din yung lingwahe. At ano, ano, Bisaya. Okay, kung sa Davao tayo, nandyan yung Bisaya. Nandyan yung Tagalog. Nandyan yung English. At saka pwede natin yung Konyo. Di ba sa kanila yung umuso yung Konyo? Iba good yung napansin ko kasi ito yung na-watch ko kasi. Di diba? Kuya, pabili po ng fishball. Gusto yung tusok-tusok. Di ba? Iba-iba yung kanilang pananalita. Okay, yan yung linguistikong komunidad nila. Okay, naintindihan natin. At ngayon, punta naman tayo. Dami na, no? O huwag niyong kalimutan yung mga natalakay natin. Okay. Ngayon, ano nga ba ang kaibahan ng unang wika sa pangalawang wika? Okay. Yan ang ating susunod na tatalakayin. Um, I-recap lang natin. Nung unang natalakay natin is yung wikang pambansa, wikang panturo, wikang opisyal. Sunod nating tinalakay, homogenous, heterogeneous. Ang sunod nating tinalakay afternoon ay yung bilingual, multilingual, at monolingual. At ngayon naman ay ang unang wika at pangalawang wika. Anong ibig sabihin nito? At anong kaibahan ng bawat isa? Pag sinabi nating unang wika, first language, ito yung tinatawag nating sinusong wika. Sinuso ibig sabihin parang ako yung nanay, ikaw yung bata, kumukuha ka sa akin ng nutrients sa dede. Ibig sabihin sinusong wika. Pinakauna mong wika, di ba? At katutubong wika. Kung saan ka nang galing, ano yung kultura mo? Yan ang unang wika. Natutunan niya sa kanyang paglaki na nakabatay sa kanyang lugar na pinagmulan. Yan ang unang wika. Kung ikaw, mamat papa mo ay dito sa Digos at ikaw ay pinanganak sa Digos, ibig sabihin ang unang wika mo ay Bisaya. Okay? Pangalawang wika. Hindi taal, ibig sabihin hindi mo siya unang wika. Okay? Hindi taal, hindi siya yung unang natutunan mo. Hindi katutubo. Okay, hindi siya katutubo. Yan yung pangalawang wika. Ito ang wikang natutunan. Okay, ito yung mga wikang natutunan mo. Saan mo natutunan? Sa paaralan Pwedeng natutunan mo sa panunood ng anime or sa Korean drama. Yan ang pangalawang wika. Okay, bigay tayo ng mga sample or sitwasyon. Unang sitwasyon. Si Genevieve ay isang negosenyo. Nang mag-aral na siya, ay marunong na rin siyang magsalita ng Ingles. Tanong, ano ang unang wika ni Geneve? Bisaya. Very good. Ano ang pangalawang wika ni Geneve? Okay, Ingles. Kasi ito yung kanyang natutunan. Very good. Pangalawang senaryo. Kapitbahay ko sa Davao, si Trixie. Mahusay siyang mag-Ingles. Dahil sa pag-aaral, at dahil sa kanyang pagbabasa ng manga, ay marunong na rin siyang maghanggol. Ito yung manga mula sa Korean. At dahil mahusay siyang, uh, marami na siyang nabasang mga manga, mahusay na siyang magsalita ng hanggol. Ngayon, ang tanong ko, ano ang unang wika ni Trixie? Bisaya. Very good. Pangalawa, ano ang pangalawang wika ni Trixie? Okay. Ingles at saka hanggul. Yun yung pangalawang wika. Kasi mga natutunan. Okay. Pangatlong senaryo. Umalis si Daniel sa Digos nang siya'y sampung taong gulang at nanirahan sa Amerika nang limang taon. Ang tanong, ano ang unang wika ni Daniel? Bisaya. Okay. Kasi dito siya eh. Ito yung pinagmulan niya. 'di ba? So Bisaya. Ngayon, ano ang pangalawang wika ni Daniel? Ingles. Okay, nakuha natin. Okay, sa pang-apat na senaryo, ang nanay at tatay ni Gian ay taga Digos. Si Gian ay ipinanganak ngayon sa Amerika at bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng sampung taon. Okay, ngayon ang tanong, ano ang unang wika ni Gian? Mm -hmm. Bisaya. Okay. Ang unang wika ni Gian, kahit na ipinanganak siya sa Amerika, kung titingnan natin saan nagmula yung kanilang kultura, saan, pina, saan nanggaling yung mama't papa ni Gian. Diba? Pag anak niyan, hindi mawawala yung Bisaya. Nandyan yung pagtuturo sa kanya. So yan yung unang wika ni Gian. Bisaya. Yung Ingles, pangalawang wika. Yan. Okay. Ngayon, sunod tayo sa Next topic natin. Ay, wala na pala. Yun lang po at maraming salamat. At sana ay nakuha ninyo yung mga topic natin ngayon na iba-iba. Pero yan ay mga concept ng wika at paano natin siya uh, maiugnay sa ating buhay.